Posible raw umabot sa siyam na bilyong piso kada araw ang mawawala sa ekonomiya ng bansa dahil sa matinding traffic. Kaya si Pangulong Bongbong Marcos pinamamadali na ang mga nakalinyang proyekto para sa mga commuter. Nasa frontline na balitang yan si Maricel Halili. We'd like to say thank you so much to all of you for coming through the traffic. Holy I think, you know, we've seen some traffic, but I think you have the number one in the world. So... Sino bang makakalimot? Sa hirit na yan ang badang Coldplay tungkol sa malalang traffic sa Metro Manila nang mag-concert sila sa bansa noong Enero. Sinabi yan ng vokalistang si Chris Martin sa harap mismo ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaya sa traffic summit kanina, ito na lang din ang nasabi ng Pangulo. Pakalupit naman ay umuwi ako ng alas 12 ng gabi eh meron pang nag-aantay ng bus. Uuwi yun. Alauna na. Gigising ulit yun ng alas 4.30 the next day. Wala, walang buhay talaga yung mga tao. Eh. Kawawa naman. So we have to really improve this. Uh, we have to really improve the situation. Base sa data... Alam mo, eto ah, gusto ko lang sabihin to. Eto, tulad ko. Pag tama dito, palakpakan pag mali banatan. I like what the president did dito. Honestly ah, to be honest, gusto ko yung ginawa niya. Yung ginawa niyang humarap siya kasi ito ay ano to eh parang forum mo ito ng uh, parang town hall meeting ito tungkol sa traffic hinarap niya yung mga mga eto mga tao na ito pinag-usapan yung tungkol hu sa traffic which I I comment I mean maging ano naman tayo maging patas tayo maganda itong ginawa although ang sinabi niya dito eh dahil nga malaki yung po sabi dito 4.9 billion kada araw ang nawawala Diba ho, sa ating bansa, eh dapat talaga madaliin yung mga construction, lalong-lalo na sa train. Pero kung Mr. President, may I suggest, pwede ko ba nyo sitahin yung LTO? Palpak talaga eh. Sir, ang hirap na nga mag-commute, ang gastos na nga mag-commute, very inconvenient na nga. Tapos gaganoonin pa nila yung uh, electronic vehicle na, yung light electronic vehicle, yung mga naka-scooter. Eh di ba po, sir, sana meron tayong pagmamalasakin sa ating environment? Ito, ito, suggestion ko lang ha. Suggestion ko lang naman no, ito, Mr. President. Alam nyo, sa ibang bansa, sobra na ho sila pagdating sa electric vehicle. Yung iba nga, hindi na pinag-uusapan yung electric vehicle eh. Bakit? Meron na sila ang pinag-uusapan na yung self-driven na mga kotse, ganun na ho sila ka-high tech. Alam niyo nakita ko yun sa San Francisco eh. Nung nagpunta kami, may mga nag na self-driven na sasakyan na parang testing nila, pilot testing nila. Pero karamihan ng Uber doon, kasi nag-Uber ako sa San Francisco pag uh, nagtatrabaho pa si Boss Randel. Karamihan ng Uber nila, naka-Tesla na, electric vehicle. Alam nyo tuwing kinakausap ko sila, mura, nakakatipid, maintenance, mas... Kasi siyempre iba yung nag-burn ng fuel eh. Maraming nasusunog dyan, maraming na mabilis masira. Pag electric, talaga nga naman tahimik. Sa San Francisco, ito walang biro to sa San Francisco. Bibihira ka makarinig ng... Pag dumating lang si Boss Randel, doon ka lang nakakarinig nun. Kasi daladala -dala niya yung ano niya? Yung kanyang Harley Davidson na ang laki-laki na para siyang nagbumukang bata doon. Kasi gumaganong-ganon si Boss Randall eh. Harley Davidson pero hindi pa rin maabot. Hindi, <laughs> wala akong biro. At sigurado naman ako, mga sir, mga ma'am, hindi lang sa San Francisco yan. Oh, lalo na yun sa ibang mas mga katulad ng Japan, Europa. Yan na pinag-uusapan, electric vehicle. Tayo pa urong. Yung electric vehicle dito, dini-discourage pa natin. Kesa na suportahan natin ng electric vehicle tulad ng alaw natin yung mga scooter. Di diba ho, ang akin, kung ayaw, eh, eto ha, tinanggal ninyo, gusto ninyo magkaroon ng uh, ORCR sila, registro, gusto nyo magkalisensya, tapos ayaw nyo doon sa, kaya nga may bike lane eh. Noong panahon ni Duterte, pwede yan eh. Doon sa bike lane yung scooter, ngayon pinagbabawal na ninyo. Ano naman? LTO sir, LTO. Baka pwede nyo ka kakausapin ng LTO at parang ang LTO, puro mga sabog ang namumuno doon. Hindi nagbabasa ng ating batas. Gumagawa ng sariling batas. Affect Summit kanina, ito na lang din ang nasabi ng Pangulo. Pakalupit naman, ay umuuwi ako ng alas 12 ng gabi, eh meron pang nag ng bus. Uuwi yun, alauna na. Gigising ulit yun ng alas 4.30 the next day. Wala, walang buhay talaga yung mga tao. Eh. Kawawa naman. So we have to really improve this. Uh, we have to really improve the situation. Base sa datos ng MMDA, numero unong sanhi ng traffic ang sandamakmak na sasakyan sa mga kalsada. Sa Metro Manila pa lang kasi, nasa 3.6 million na ang mga sasakyan. Sa pag-aaral, lumalabas na halos 5 billion pesos na ang Grabe economic oh. cost ng Pilipinas kada araw dahil sa traffic. Posible para raw lumobo yan sa 9 billion pesos sa taong 2027. Kaya ang solusyon daw dito Mass transit. Ayon sa Pangulo, sa halip na puro tricycle, jeep o bus lang ang sakyan lagi. Mainam daw kung mas maraming tren ang hahakot sa mga commuter, lalo tuwing rush hour. Kahit yung mga mayayaman na may kaya, sumasakay sa tren. Dahil yun ang pinakamabilis uh, mapuntahan. Yan talaga ang tanging solusyon. Sa ngayon, LRT Line 1, LRT Line 2 kasamang Extension Parizal at MRT 3 ang operational o nagiging... Kasi sir, alam mo, tama ka dyan sa punto mo eh. Tama naman talaga si Marcos dyan eh. Pero mali. Tama pero mali. Bakit to? Oh? Hindi ako iniisip ko yan eh. Halimbawa kung ari ikaw, sabihin mo na mayaman ka isa kang executive. Sa Japan, talagang gawain niya ng mga executive. Kahit may ari ng restaurant, may ari ng ano, ginagawa talaga nila yan. Kasi it's, it's faster. But, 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 pag-akyat nila ng istasyon maayos. May may elevator, may escalator. Maganda. Okay? Pangalawa, pagbaba nila convenient maglakad. Sir, paano gagawin 'yan sa Pilipinas? Pagbaba mo ng ano amoy ihi. Tama mali, sir. Sir, tama yung idea nyo. Kaya lang, Pansinin nyo yung mga naglilinis dyan, amoy ihe, ang baho-baho. May mga nagbebenta, may mga snatcher. Paano nyo, sir, paglalakarin yung mga executive? Oh, o oh, sana kung may paradahan ng kotse nila, eh wala din. Yan ang totoo, pagbaba, ano? Ano yon? Ang dami nagsisit-sit sa'yo. Ano? Yung mga nagmumotor na gustong magsakay na ayaw gumamit ng app na nagahari-harian pa. Yung mga nangungontrata. Shh, shh, sakay kayo, sir. Sakay, sakay. Ang kulit-kulit. Gamit na train lines ng mga commuter sa Metro Manila. Ang ibang linya ng tren naman, under construction pa. Gaya ng North-South Commuter Railway Project, natatago sa Metro Manila mula Clark, Pampanga hanggang Calamba, Laguna. Halos kalahati pa lang din ang natatapos sa Metro Manila Subway Project. Habang patapos na ang One Cavite Extension Project. Ng Yan na nga matindi. Sabi nito, di lang amoy ihi. Ang dami pang snatcher, holdapper. Isipin mo, naka americana ka dyan, no? aakit ka. Kasi executive ka, yun ang suot mo, naka-amerikana ka. Pagbaba mo dyan, siguradong baka meron ka ng ice pick sa tagiliran mo. na alam mo, itong problema talaga pag ang mga leader natin nasa alta sa syudad eh. Hindi alam yung sinasabi minsan eh. Maganda sana yung idea niya eh. Kaya lang, sir, paano ka bababa? Pagbaba mo ng kamuning, ang bihira, oo. Hindi talaga convenient eh. LRT-1 at ang rehabilitasyon ng MRT-3. Ito'y minabadali natin dahil uh, nababanggit nga na napakalaki ang um, sagabal. O yan, tama pa yan. Dapat meron connectivity ng tren. Oo, tama yan. Kasi minsan bababa ka sa isang istasyon, kunwari MRT to LRT, di ba? Aakyat ka doon sa kabilang istasyon. Bago ka nakaakyat, nadukutan ka na. O di kaya dumaad ka sa isang merong ginagawa tapos may karpenteron sumisit-sit sa'yo ng mga ganong mga bastos. Tapos biglang pag may babae naka skirt mapapakanta na yan bigla. Tinitigan mo. Tatapatantang, taratantantang, tantang tar -tantantang, Biglang mapapatiktok. Sa progreso natin, ang uh, itong, uh, itong traffic, uh, hindi lamang sa oras na nasasayang, hindi lamang sa gasolina na nasasayang, nasa kaantay na ura-urada sa daan, at yung gastos ng ating mga commuter. Bukod sa mga proyekto sa mass transit, inatasan din ng Pangulo ang mga ahensya na iwasan isabay sa rush hour ang pagpumpuni sa mga kalsada. Mainam daw na gawin ito gabi-gabi para hindi maabala ang mga commuter at mga motorista. Nagbabalita mula sa frontline. Maris Kita mo katarantaduhan, no? May ginagawa on traffic-traffic na nga, oh. Hay nako. Anyway, ito eto, eto, panoorin pa natin ha. Hindi pero ako, eto, to be honest naman, maganda naman yung nasa idea niya eh. Maganda yung nasa isip niya na Maganda yung goal na yon na talagang dapat tayo mga kababayan ni eh gumamit na lang ng trend kasi sa ibang bansa ganun eh may trend na talaga eh di ba Ang isipin nyo, doon ako experience ko kasi sanay po ako sa iba hindi ako masyadong sanay sa Japan po di ba lilipat ka ng istasyon o kahit ibang train company pa Eh doon pa lang sa istasyon eh mag enjoy ka na eh, sa dami ng kainan malamig s'yempre malamig doon <laughs> Ah, parang mall. Hindi ka lilipat doon sa lalakad kang mabaho, amoy ihi, amoy tae. Hindi ka doon eh, 'di ba? Isa e sa atin, hindi convenient lilipat ka ng istasyon. nakupu po, ang bantot. Ang dumi-dumi. Mr. President, your idea is good. But your people are stupid. Sorry po ah, but that's the truth. Yung mga tao ninyo sa baba, lalong-lalo na dyan sa DOTR, mga ewan ko kung tamad o wala talagang uh, kusa. Tapos yung mga dapat na magsasagawa ng kalinisan dyan, kulang naman sa mga tao. Yung mag, uh, mag, Alam nyo yun sir, ang dami, ang daming medyo kulang eh. Maganda yung idea, pero kulang sa ano eh, sa implementasyon. Kulang talaga, sir. Sana ho magawa ng paraan yan. Para naman gumanda. Hindi lang yung maganda lang sabihin. Hindi yung maganda lang ang salita. Ubusin dapat ang mga street dwellers sa EDSA. Ang dapat ubusin dyan is snatcher.